Bilisan mo na. Hi! Hi! Nice ang gown. Ano yung JS Munding? Uli Sanchez Uli Atelier. Sanchez Atelier. Ay, Latilier din eh. Yung atelier ko na sa mga fashion dresses. Ulo ko lindot pa. Ay, ano na lang, Bagay Mare. sa kungkuan. Simo, Dibo, dili ikaw, magdibo mong anak. Pwede ba naman di po mga 60? Ano go? Ano look cute mo? Yan ko ni kay Batman. Nice. Amazing. Ay, dira, kaning. Namoy pang kuan, pang birthday lang sa kuang mga edad. Wa mo na siya ng pang wedding gown, di ba? Pang wedding siya. Ako lindot. What if kuan color red na? Ay, gana. Ay, dira ko, dira. Hindi kani. Ay, okay, may gusto mo. Ay, kani ang gusto. Pila ni, kani. Pila ang parang. Depende. Lah, Budget lang. kapangit siya yung manikin. Oy, manikin eh. Nag-fitting na Ay, siya. lah. Sa manikin. Wala po ang buwang. Kamu na pod. O, ikaw na, Pod? Kamusta mo dire? Saan? Ano na po ka dire ha? Marami nagsusunod din mo, ha? Nagpasukod ko ang kailangan magdibumi. Maka-afford ka diri ka, kung ka diri nga nga na, huwag kang kakabay sa pinatbata na, patsukod-sukod na kay mga gown. Ano bot mo sa kuha ko man sarili. Ilong dira ko mapasukod-sukod kay kabalo ko dili na para sa imong party. Para sa asa man eh? Para na sa imong lungon. Oo. Ilubong ng guro ka. Nawan to diri gisundan gyapon ko ninyo. Ikaw ba nga di mo daw akala mo gisundan day? O Asa asa na? na? Bakit kami mga dato diri may nagapahimog mga gown. Nasa man yung gown yung tanawa ko, nakasuot ako gown, nakapalit na. Magpapakit pa gani eh. Kani man ako gusto, huwa na. Ngay, mapit sa inyo, katanawan yung mga lawas, murag mga balina. Magpasukod gani, buang ang guro ka. Kaya relax, di mo na kayo baliyan ng at least. Oh. Kami marami baliyan na at least sexy ikaw, muna dito nukos. Da. Ha, tagam. Oh, lang. Buang ka ha? Sige, sige. Na, Sige. ha? Ay, kunyong-kuning ha? Kasi tayo ko na ikaw na nagpapisigat ako ha. Oh, maikot niya sa inyo ha, oh. Oh. Iparesize na mo. Kami torsa. Ay, naay, mga drum ug lawas, way maigo sa inyo nga diri, sayang yung Ano na ba kanina? Gwapo kay sanina ha. Ayan na. Oh. Diba? Oh, Ayo, diba? bye-bye. Mura jud ka ng muskit, kinakadako kog dingki. Agay! Ala, gapa ka. Ang Suman. ha? Sige, sige, suman. Unitan ko ni o. Sige, dali, di gabet. Gusto jud ka? Sige ka na. Wala pa na. Ang ha? No. Palaha, palaha. No. Lang, buhay ko, buhay ko. Bagay yung pala sa ihaw ray. Buhay ko ha? Buhi mo ray, buhi. Kulabo. Madaot akong kuan, madaot akong sinina. Mahal na akong patahian eh. Paano ko dapat? Mahal mo yung fashion, Isa? eh. Isa? Fashion ng designer. Isa passioning. Pas, Passion. o kada. Ikaw, palahon ko ng naong ni Muron. Okay na ka, kisa designer mo sa nina. Jason Munding, Sanchez Munding, Jason. Sa? Jason Munding. Jason Munding. O, Jason Munding, o kamo, nagakuan mo, tanawa. Pagpatahin man ni Bayot, basin pag 25 ka gown. Ha? Ang problema, naabay yung masiko sa inyo, ha? Mapatahi ka ni Gani, Bugo. So, nang patahi. Sa tahiyo na yung mga baba, kay nakuan kayo mo. Ikaw, tayo na yung utok kay Way. Maglago pa ko ninyo, ha? Naglago pa ba niyo? Maglago ta sa kuan. Pakakabay siya Bakit pinatbagan. mag-abot ka sa korte, di ka ba dalag barangay? Ay, ko halukag barangay. Inyo, di ko ba itong pinatbater ninyo, bahala sa ikat. Ibang climbers kay ka no, magpasukot-sukot, kay mahalong doon, wala ka ba sa pinatbater? Climbers, Wow. nakagawang climbers pa, hong. Dali na. Kailangan bang short lang ka pag naka-climb ka. Kataas ang kuan. Mount Apo yung climbers, bugo. Dahil man social climbers ba? Masa Dili ka na climber nga mukat ka og bukid, bugo. Bagay kung mukat ka bukid, mura jud tabili oh. Mo ni mga social climber masiwa lang ikaon magpalit o magpa-social Pagpag mo sina-insecure na mo. Okay, ikaon. May secure jud minimum. Wala ba kayo mag-ikaw sa iyong pamilya? Oh, napay ko. Tanaw oh. Oh. Ang minamag, mahal palit ako ani ha. Sige, way tinaon. Makakaon na kung kay birthday ko. Tambok! Makakaon na kung kay patay. Mayot, imo mga nakakaw ng Jollibee. Wala. Wala sila kailaan na. Tugnaw, liulaw. Makakaon yung mga mag-KFC. Magkita ta po. Makita ta wala may labot. Magkinawa na po ko ninyo diri ha. Sa Uy, Munding. ayun na siya party lahat kay wa na kwarta. Nibayad na ko, nibayad na. I'm already paid. Sa? Paid. Sa? Nibayad na ko, kasi nibayad ko. Ayun na siya kuha na hamang. Bulatang sa pin. Ikaw makawala customer nila ba kay oh gwapo kay ang sanina pangit yung nagsuot. Sir, madaot yung ano sir, yung Tanawa lang, tanawa lang. Oh. May mga kaya sarili pero nawong. Naong! Pangilang ko sa juday, pangilang ko sa jud. O, suotan niyo sa mabungkag niyo sa inyo ha. Bagay mo kami nagsuot. O nga naman, mabungkag yun. O,
Oh, may naman nga, pag diet lagi mo para di mo pabayaan ang bana. Nawas rin lang ini mo, hipon jud ang buwanga ka. Nangot na ako, buka sa talisay. Awa. Hilad, kaginaw! Pasayan, pasayan. Oh, Oh, pula-pula ka, mura jud pasayan. makasuot mo yung nani, dili. Mga jigdag kula, oh. Tarawa. Gwapo kaya sa pagbutangan kag hilo, mura jud tabanog. Awat oy. Tabanog, Kumalik eh. kami wa mapasakod di ugma ha. Paunasan niyo kay man na masig hilad. Hoy, ulit mo mga insecure. Wa mi labot ni mo pangit. Kapalo ko! Huwag ka mo na dito. Ano dyan? Sino ka sa mo? Huwag ka dyan. Papuban mo dito. Pero na uy. Si atubangan na niya, hilad tignan pareho ug nawan na niya. Tara.